Ito mga presyo ng sibuyas dito sa California. Itong onion. Ito, onion sweet puti. $2. 68 per pound ito. So ito naman yung white onion. Onion yellow pala. 2.64. So itong red, mas mura itong red. Ayan, 98 cents per pound. So yan. Tapos itong onion sweet 1.54 and mga price nila. So yan. Ang presyo ng sibuyas. Parehas yan yung kanina. 64. Ito onion red naman to. Mas mahal, no? 3.24 dollars per pound. So yeah, white onions 2.88. Ayan, presyo. So onion yellow. Okay. Yan yung mga price. Buyas.